Hello, kumusta mga kapodi? Dito lang po sa MJ Surroundings. Sabing po this live ngayon po ay magluluto po tayo ng chicken pit. Tara na't at samahan niyo akong magluto, then mamaya kakain tayo. Kumusta po? Share ko muna. Hi! Magluluto po tayo ng chicken pit. Ito yung chicken pit natin. Then, halina't samahan niyo ako. Bawang, sibuyas, at luya. Ito yung soybean sauce. Ito na yung chicken pit. Ito yung chicken pit natin, pinakuluan ko siya ng suka at saka honey. Magmumukbang tayo. Hello, Boss Van. Hello, Barbie Channel Vlog. Gusto po. Salamat sa pagdala. Maglagay na ako ng paste. Then, sisig.
Then maglalagay na ako ng black pepper. Madali ang lutuan nito kasi na-boil na siya. Maglagay ko ng sugar. Hello, Boss Van. Magbumukbang ako mamaya. Samahan niyo ko. Ito ang ulam ko. Kakainin ko pang dinner. Walang rice. Saka yung malunggay pesto na niluto ko kanina. Yun din kakainin ko. Hindi ako ng soy sauce. Ang pakulay lang naman. Yung dark soy sauce. Tikman ko kung maalat or okay lang siya. Nasa. Skip mo na, idol. Mahaba-haba ang aking harang. Sige po. Para mapanood yun na yung aking Madali ang luto lang po siya. Kasi naluto ko na yung na-boil ko na tong aking chicken feet ng 25 minutes with then maglalagyan ako ng sili. Kunti lang, 2 piraso. Tapos na din po. Ito yung ano ko, chicken feet. Madali ang luto lang siya.
Ang ginamit kong chicken feet, boss, ban, US size, kaya malalaki. Kasi pag Asian, nako, maliliit ang chicken feet. Yan na. Mahirap pag walang tagahawak ng camera. Yan na siya. Isang kamay naghawak ng camera. Ano, yung US size chicken feet, boss. Saka yung yung niluto ko na malunggay pesto, pasta kanina, may natira pa. Ubusin ko na. Lumukukbang ko. Ayun, okay na siya. Yan, tapos na ang aking ready to eat na. Ostrich! Yeah, yun tuloy. Masunugan na tayo. Hindi. US size, malalaki yung chicken feet nila. Kasi pag yung Asian, maliliit lang siya. Ayan. Nahulog tuloy. Yan. Kainan na. Pag Asian, maliliit lang po siya. Teka lang, ipapakita ko. Pero ako, dito? Ito po yung pag Asian, ganito yung maliit na chicken feet, nasunog na. Kasi, tumatawa ako. Hindi, okay lang yan. Hindi siya sunog. Ta-transfer ko lang siya sa isang pinggan para kakain na. Magbumukbang ako, samahan nyo ako. Boss. Okay lang siya, hindi siya Ito na ang aking meron ako. Sarap pulutan. At ito pa ang mamakain ko. Ayoko kasi i-microwave ito. Kasi nagiging dry siya. Ito yung malunggay pesto. Pasta. Set up lang natin yung ko dun sa may mesa para kainan na. Salamat sa pagdalaw, boss Fran.
Ate, di masyado. Set up ko lang yung ano natin dun sa mesa. At magpunot ko ako. Sensya na. Para ng kusina. Teka lang po. Hi! Hello po! Ako ng aking mahirap pag walang tagahawak ng phone. Lalo pag ikaw ay luluto, ayusin ko lang yung kita nyo naman ako siguro dyan. Parang malayo. Set up ko lang. Kain po tayo. Hello! Kain po tayo. Magbubukbang ako. Mag-ano lang po. Alis yan. May isa po. Pasensya na. Hi! Nandito na naman ako, si MJ Saraon. Okay lang po, salamat po. Salamat po, boss. Hello, Sis Arlene. Kumusta? Kain tayo. Kasi makita niyo yung ano. Ito yung pesto malunggay. Napawisan na ako. Kain po tayo. Walking. Buti ka pa sis ako dito sa bahay. Kain po tayo. Ito yung ano, malunggay pesto pasta na may shrimp at saka yung chicken feet. Walang maubos ko to. Ang dami yun. Ang dami yun. Kain tayo. Samahan mo kong kumain. Hindi ko lang maubos ko to. 10 pieces.
size chicken feet po, kaya malalaki. Yan siya. Ito ba? Japanese style tayo po dito. Medyo maanghang siya kasi mayroon akong nilagay na dalawang sili. Simple lang po tong chicken feet na dim sum. Bago, binul ko siya sa may vinegar with honey ng 25 minutes. With honey ng 25 minutes. Then, way. Pagkatapos, binabat ko sa tubig na malamig around 1 hour. Correcting ako. Kung pwede lang kabayin ko na. Traffic pa. Dapat may black beans. Pero hindi ako naglagay ng black beans. Nilagay ko lang yung soybean. Okay? Naku, marami pa akong kakainin. Kaway-kaway sa mga babaeng kumakain ng chicken feet kagaya ko. Kamayin ko na. Itong pasta ko, malunggay. Anghang. May time na makapag-live kasi nag-iisa lang ako, yung mga bossing wala. Pinalayas ko muna para mag-live ako. Kain po tayo. Ayan. Ngayon lang ako magbubukbang, matagal na. Yung last na mukbang ko. Pero yung last na mukbang ko nun. Last year pa yata nun. Pagkain ko ngayon, Chinese din sa masakang pasta. Gimawari. Kalat na ako dito.
May mga pusa kami, kaya lang tinawag ko muna kasi maamoy nila to. Tutan ninyo. Meron kami ano dyan sa ano, maraming inumin si bossing ko. Kaya lang bawal. Maano tayo dito. Yung Corona beer at saka yung mga marami. Hindi na ako nag-ano kanina nag-snack para dito. Kasi may pasta pa ako at saka ito ano na yan, wala nang diet. Wala akong health tissue. Sis Arlene, kumain ka na? Salamat sa pagdalaw. Kung malapit ka lang sis Arlene, ako, bigyan kita. Yung pasta ko na malunggay pesto. Masarap siya. Na may dagyan ko ng ano, ng tuna. Inkan tuna. Diesel sana ilagay ko lang. Nung nakaraan kasi, yung kapitbahay namin meron dito na Pinoy, mag-asawa, resident sila dito. Nakita ko dito kami sa second floor kasi nakita ko sa kabila. Then, sinabi ko sa kaibigan ko na kakilala. Eh, nagsabi siya nun, hindi ba lang ni kuya yung malunggay sa terrace, hindi naman siya makapagluto, kaya binigay sa akin. Eh, nung nakaraan, nagluto ako ng inabraw, yung Ilocano dish na boil siya sa boil water with bagoong na pag sige sis, maganda yung pang exercise. Ako ang exercise ko, yun o, dito, trabaho. Alam mo naman ang trabaho natin dito sa Hong Kong. Proud buhay, kunyang. Ito, chicken paborito ng alaga ko din yung babae, si Moy Moy. Moy Moy yung batang babae. Paborito niya yung chicken feet. Pero hindi ako masyadong nagluluto kasi karamihan sina bossing yung lalaki kasi yung anak na lalaki, si Coco, hindi niya gusto. Eh si bossing na babae, pagkano kami ng hilig. Mahilig kasi siyang magluto din, kagaya ko. Nakakahiya naman na hindi ka marunong magluto. Kaya lahat ng kapitsuhan kong lutuin, tuwang-tuwa. Saka alam niya na YouTube ako, minsan pinapalive niya ako, sabi ko, nakaraan may bisita kami. Mag-live ka, live. Salamat sa pag-ano ng harang sis Arlene.
Ay sabi ko, paano ako mag-live eh? Tatlo-tatlo yung nakasalang, apat na salang ko. Dalawa yung burner, isang naka-oven, isang naka-air fryer. Pagkatapos magla-live daw ako, ay wala na. Nalusulong na yung lutuin ko. Buti naman kung hawakan yung camera. Ay yung mga bisita naman, pasok sa kusina, manunood. Trim and down, meron pa akong 2, 4, 6, 7 pieces. 10 pieces lang. Hindi po ito ostrich pita, chicken pit siya, US size. Mataba. At saka malalaki. Naisipan kong mag-live. Sabi kong, total, pagkain naman ang content ko. What if kaya magluto ako din magmumukbang ako? Kasi yung live na angat-angat, hindi ko kaya yun. Mas maganda lang mag-live ng mag-live na nagluluto. Para makita yung mata kong singkit. Salamat sa patamsak na luyan. Sis Arlene, magbaba ka ng bahay mo. Hindi kita mo si Boss Van. Hindi kita pala. Salamat sa support sa inyong dalawa. Salamat sa pag-BG dyan, Sir Boss. Salamat. Ano baby ninyo? Hahaha. Darling sis do. Dagat! Ay. Ay, ang ahang. Ang balak kanina ng live stream kanina, pag hot pot, alisyan din lang. Kinuha ko sa rep. Mag-amsan ako, hot pot. Ang sindang. Wow! Salamat sis Arlene sa palipat pakulay! Salamat! Ilan sis? Meron pang di ba? Ang anghang na. Yung huli na yung mga
Hindi ko alam mag-pin. Paano mag-pin dyan? Tsaka yung kamay ko dumi-dumi na. Tumaano yung phone ko. So yung phone ko nandyan yung main ko. Ito yung isa kong ano. Basta ako na lang bahala sa'yo, sis. Salamat! Hindi mo lang munta ka kung kumain nung. Pero ang talagang kinakain ko kasi, ano, fish. Tingnan ako. Kaya ngayon, ako lumulobo. Kaya, konti lang yung kinakain mo. Yung amoy, napapataba. Ito oh, kaya yung pasta ko, seafoods, malunggay pa. Sana all. Ay magpahinga ka muna kung kagaling mo lang nag-walking, mapasma ka. Mag-rest ka muna bago ka maligo. Yes, Arlene, kumakain ka ba ng chicken feet? Mahayo lang ako, manood lang kayo kumain. Paano kumain ng chicken feet si MJ Saraon na walang kaarte-arte. Oo, si spicy siya pero hindi masyadong spicy. Kasi pag masobra sa spicy, masakit sa lalamunan ko. Uubo ako. Ngayong summer, hindi yung asyado ako sa spicy. Pero pag winter, nako, ay yung boss kong babae mahilig sa yung Sichuan fish fillet. Masarap yun. Kaya nagluto ako ng Sichuan tilapia. Pero word lang yung luto ko. Pero sa restaurant na pinagbibilhan niya, super spicy. Kasi may mga binibiling mga pagkain minsan pinapatikim sa akin. Then sabi niya, gusto kong gayahin mo to. Kaya minsan ginagaya ko. Then may nakikita siyang mga post-post sa mga kaibigan niya. Eh, alam mo naman sila, mga pagkain, yung mga niluto ko, pinipicturan niya pagkatapos pag di ko mo picturean, send niya sa akin. Then, siya naman, ipopost niya doon sa FB niya, kaya proud din siya na, kaya yung kwento ko lang, hindi ko naman sa pagmamayabang. Pinost niya sa FB niya, yung boss ko, si Ma'am Elaine. Eh, yung barkada, yung best friend niya, yung mga tita niya, nakita nila, yung niluto ko. Yung tinanong nila kung order ka sa ano, then, hindi, niluto ng ano namin, kasama namin sa bahay. Then, sabi ba naman nila, pwede bang pumunta kami dun sa bahay ninyo at saka, ano, pangtikim nyo. Yung taraon po, means food. Taraon, Ilocano yun, taraon. Means food, pagkain. Kaya, pangalan ko Marjoy, kaya MJ's Taraon. Kaya, yun po. Yun po. Ang first na nilagay ko na
YouTube channel name ko po, ano, Taraon nga luto ni Manang Marjorie, kaya lang ang haba, hindi nila na-search. Taraon, sinort ko siya ng Andes Taraon para short lang po. Ayan, Andes Taraon, Marjorie's Food. Boss Ben, kumakain ka ba ng ganito? Chicken feet? Lagat pa. Matapos ka na to. Masarap siya. Simpleng recipe lang po siya. Merong ano, yung talagang authentic na dim sum na recipe, kaya ang daming process. Ang daming mga nilalagay nila mga spices. Ang sarap ng luya. Mas masarap pala pag ano, kasama ay ano, beer. Pero, ang kalag tayo, parang ano tayo ng lolo. Mapasipa ako. Ito lang, oh. Jolly Shandy lang. Walang ano to. Kung sana kayo na, nagkupa ko kahapon. Mahirap na magkasakit. Parang uulan na naman. Meron pang dalawa.
Tapos na ako. Then, pagkatapos ito, hugas, maliligo, mag-i-edit, susulog. Next upload ko po itong malunggay pesto pasta. Para sa mga vegetarian talaga. Tapos ko na. Busog na ako. Ang kinakain ko lang na chicken feet yung maliliit pag sa dim sum stand. At yung piraso, lang. Mas marami natin salita ko sa kain ko. Inano pa nila to pagkatapos silang lagyan ng sauce. Ang steam pa nila. Ay, busog na ako. Pero dito pusin kasi walang kakain. Sayang magtapon ng pagkain kasi maraming hindi ko makain. Wala nang first point pag kumain ng chicken feet. One more. Para na kung bata. Nag-isang ikaw. Sarap na ako.
Yum, yum, yum. To, tapos ko na. Takaw ko. Chicken feet US chicken. Excuse me. Yung luya na lang at saka ano kanina natira. Yung sauce. Sayang din ko. Kasi yung nalibli ako sa malunggay. Ay, isang tali ng malunggay, binibili sa amin dun sa may isang ganito lang siya, mga mga 6 or 7 na tangkay lang siya. $20 yata ngayon. Equivalent to $1. Eh, ano pa nga ba? Pag gusto mong kumain, di walang makain yung pera. Bumili ka. Wala ka naman sa Pinas. Sabi, malunggay na naman. Mahilig kasi ako sa malunggay. Kasi laking probinsya. Yung lola ko noon, naku, marami kaming tanim na malunggay doon nakapalibot sa bahay namin. Nung buhay pa siya, nung maliit pa ako, kumukuha siya ng madaling araw. Kumukuha siya ng malunggay. Yan. Ibinibenta din sa bayan. Marami naman pag nung nakita ko na, may pera si Lola kasi kumukuha siya ng malunggay. Kumukuha na rin ako, di paano kay Lola ko noon. Diba? Ibang ipapatinda ko sa kanya. Pero ang nun, hati kami, hindi yung bibigay lahat ng yung bang magkano yung isang ganun na ganun kalakang yung tali niya. Pero magkano nun? Yung maliit pa ako nung mga 6 years old ako nun eh. Kumukuha na talaga ako kasi hindi naman masyadong mataas. Then may paminwit. Minsan, pinapagalitan ako kasi ginaganon ko na lang. Nababali, sabi ng lola ko, ba't mo babaliin nali mo na yun, matagal naman tumubo. Kaya, mahilig kami sa malunggay. Talaga. Pero healthy siya. Alam na yung bunga? Sarap nun. Nakagawa na rin ako ng malunggay biko. Meron akong. Check niyo po sa aking YouTube channel yung malunggay biko. Meron po akong recipe sa YouTube channel ko na MD Saraon. Malunggay biko. Meron po ako. Then nakagawa rin ako ng pulburon ng malunggay. Cupcake na malunggay. Yung pastillas na malunggay sa Pinas, pero hindi pa ako nag-upload. Nagawa ako nun. Nung umuwi ako ng Pinas, doon nagawa ako. Kasi, marami kami malunggay na puno dun sa namin. Kaya ngayon, pagkakataon, kuha ako ng malunggay pesto pasta. Nakukuryosan ko yun siguro kung bakit. Ano kayong lasa nun? Hindi siya mapait. Diba pag dinikdik mo yung dahon ng malunggay, mapait siya. Ginawa ko magic. Basta, abang-abang na lang po sa aking susunod na upload ko ng malunggay pesto pasta. Nandun po yung ingredients niya. Kasi naglagay ko ng milk kaya hindi siya mapait. Basta i-blend mo lang siya. Pag nakita kong recipe, hindi ko naman gaya kasi hindi siya naglagay ng milk. Pag hindi ko naglagay ng milk, tinay ko muna, hindi ko naglagay ng milk. Mapait siya. Pero, nalagay ko ng milk kaya. Yun. Masarap siya.
para sa akin. Pero i-share ko po yung ano yung recipe ko, yung anong ingredients niya. Bahala kayo mag-try na lutuin. Kung yung panlasa niyo po ay kulang sa mga nilalagay kong mga ingredients, yung mga measurements niya, ano po siya, yun ang ano ng panlasa ko. You can add po, reduce or add yung mga ingredients para sa panlasa niyo. Kasi lahat naman po tayo ay iba-iba yung panlasa natin. Kaya, isa nakakalimutan ko ilalagay na you can add or minus yung mga ingredients as your taste bud. Tapos na ako. Ang dahil kong satsat. Ganito po talaga ako sa restaurant na madaldal. Kaya tanongin mo sina ano, Sis Arlie at saka si Boss Van. Abusin ko lang to. Salamat sa pagdalaw. Boss Van, Sis Arlene. Salamat sa pakulay. First time ko magkaroon ng pakula. Kay Ate D. Machado at saka Harvey Channel Vlog. Salamat. Ay, sis. What's ba? Ay, ko yun pa. Salamat, sis. Basta, support din ako sa'yo. Alam mo yan. Salamat, salamat. Cheers! Kaya natin makukuha yung pin natin. Ayos na ako dito. Tignan ko na din yung mga alaga ko kasi nilak ko din sa kwarto nila. Pero ang tulog yun eh. Kasi kakain na sila. 8:25 na pala. Ano namang oras, ang bilis. Pag nag-isa ako, ang bilis ng oras. Pero pag nandyan sila, lumayas sila kanina nung anong oras din nag-ano ako doon sa bahay. Gabi na pala. Gabi na pala. Ano pa nga ba? Ito na po siya. Tapos ko na po. Hindi ako nag-sign ng pagkain kasi mahirap magtrabaho para may pambili. Mahirap magsayang ng pagkain. Sasayangin mo yung pagkain. Okay lang kung madatong. Hindi naman tayo madatong. At saka ano naman sa akin to, ano naman sa pagkain namin dito, libre siya. Kaya lang, isipin mo din, magsayang ka yung mga boss mo na nagtrabaho pa sa ganyan, maawa ka rin. Parang ganun din lang naman na oo, sa kanila, sila boss ko kasi, kung ayaw nilang kainin, tatapin nila mga ganun ba yung mga, ang dami, mahilig kasi silang bili ng mga pagkain, ayaw nilang ayaw nilang magutuman sa rep namin. Ako, punta ko ng market, ang nabibili. Malayo kasi kami sa market, kaya namibili na kami ng mga minsan din pag fresh na. Frozen kasi malayo, magbabas ka pa. Mahirap. Merong, dito, bilihan din, pero dun sa may bilis sa kabila, yung mga mayayaman, ang mahal-mahal dun sa grocery nila. Yung last time pumunta ako doon, yung binili kong 500, hindi ko napuno. Nung nagbagyo siya, nung umulan na walang masakyan na bus, kasi may nabagsak na puno pa hindi yung mga bus. Hindi ako naglakad ako, ang lakas ng ulan. Boy, parang mangyak-iyak ako. Okay lang, hindi ko naman pera, kaya lang. Yung binibili ko mga 500 plus na 2 araw namin na mapupuno ko yung yung trolley. Kung pumunta ko doon. Kaya, yun, punong-puno yung rep namin.
Hindi ko naman yung pagkain na kinakain nila naman. Ay! Ako po, nagluto po talaga ako ng mga karne kasi nakita niyo naman mga post ko. Pero hindi ako mahilig sa, ano, parang tikim-tikim lang. Pero pag isda, mga seafoods at saka gulay na anong gulay natin, ako, asahan mo. Kasi MJ Sarang kakain yan. So, salamat po. Ang dami ko ng satsat. Maraming salamat po, Sis Arlene B. Vlog, Boss Banner Fishing, Sis Ate Di Machado, at saka kay Harvey Channel Vlog na si Boss Banner. Salamat po, maraming salamat sa pagdalaw, maraming salamat sa laging support nyo sa akin, and support ko rin sa iyo, alam niyo naman po yan. Thank you po, God bless. Sana sayan kayo sa aking mukbang ng chicken feet. Chicken feet din nagluto ako nila. Ubus na ubus. Salamat! Good night, sis. Salamat! Then mag-ano na rin ako. Oy, sis Arlene, kamain ka ha. Kung tapos ka nang maligo, kumain ka na rin. Bye-bye. Pati ikaw, Boss Van, kain ka rin ng dinner mo. Bye-bye. Take care po. God bless. Thank you again. Sign off na po ako. Ito na po sa MJ Surround. Nagsabing po this live. Bye-bye! Ang taba ko. Bye-bye po.